Ela po kumpiyansa ring grupong bayan muna king susubong a pamagabyenda king konstitusyon at ngeni nga balaos yang gugusaling pamangalab dang pirma ring pro chacha nano kaya ing sentimiento da ring grupo kaugnay na po niti. At ngeni po akayabe tayo king kakatamong programa ay Attorney Nery Colmenares ing chairman ning bayan muna. Attorney, magandang gabi po sa inyo at salamat po sa inyong oras. Magandang gabi, Chen, at magandang gabi din po sa ating dyan sa Central Luzon. I don't know if na-monitor nyo po, attorney, no? Pero kanina si Congressman Dong Gonzales ay nagsalita at he's very confident, no? Nabanggit nga ho niya, nasa 17% na raw yung pumirma sa kanyang nasasakupang distrito, which is 3rd District dito po sa Pampanga. With this, attorney, nakikita ho natin na talagang tuloy-tuloy pa rin yung pangangalap ng pirma ng grupong nagsusulong, no? Para po dito sa pag-amyenda sa konstitusyon. Anong masasabi ng inyong grupo? I mean, you've been very vocal about this, ho, na nag-worry talaga kayo. Yes. Una muna, ang bayan muna, party list, hindi naman kami nag-object sa CHA-CHA o sa constitutional reform para sa kabutihan ng mamamayan. Tumututo lang bayan muna pag kinakargahan nila ang CHA-CHA ng mga personal agenda or vested interest. Ngayon, itong CHA-CHA, ganun naman palagi ang CHA-CHA, Jen. Malakas palagi yan sa simula, katulad nung pirma noon, yung sigaw ng bayan ni Lambino noon, tapos yung kay Speaker Joe De Venecia at iba pa, na nag-CHA-CHA, malakas sa simula, pero sa bandang gitna, dahil nalalaman ng tao na walang kinalaman sa kahirapan nila ang CHA-CHA, unti-unting nalulusaw yung suporta dyan. Pero ito, I have to admit, napaka well-funded at well-organized itong CHA-CHA na to. That's why it's a very dangerous CHA-CHA. Kailangan yung mga tutol dito mag-respond kaagad para medyo masawata ito bago ito umabot sa isang plebisito. Pero ano ho yung particular na nakikita ho ng inyong grupo na talagang kinababahala ho ninyo? Well, nabanggit nyo nga ho, hindi naman talaga kayo tutol totally. Pero yung intensyon sa pag-amyenda nitong ating konstitusyon, ano ho yung nakikita ho ninyo? Bakit nabanggit nyo na dangerous ho siya? Dito, tutol kami dito sa mga CHA-CHA na to kasi ang unang pinapangako nito, maiahon tayo sa kahirapan at mawawala ang korupsyon. Pero kung basahin mo yung panukala nila, voting jointly ang Senate at House. Pag mag-voting jointly ang Senate at House, malulusaw ang Senado kasi i-add mo yung 24 ng senador sa 300 halimbawa kamembro ng House, di 324 na yon. Kung mag-voting sila jointly, ang majority niyan, o 3/4 for that matter, ay 255 lang. O di kahit mag-no ang 24 ka senador, talo na sila sa House kasi 300 yung House eh. So yan ba ay makakatulong sa pag-ahon sa atin sa kahirapan? Hindi klaro eh. Yan ba ay makatulong sa pagtanggal ng korupsyon? Eh baka mawala pa, lalong lumala ang korupsyon. Kasi checks and balance ang Senate at House eh. Ngayon, pag nilusaw mo yung isa, kasi unicameral ang purpose nila, lulusawin yung Senate, isang House na lang ang nandyan, baka lumala ang korupsyon. So hindi kami sang-ayon sa CHA-CHA na ito, lalo na kung tanungin ng ordinaryong tao, paano ako ahon sa kahirapan pag mag-voting jointly kayo? Paano mawawala ang korupsyon pag mag-voting jointly kayo? Di ba walang connection? So, yun yung, doon sila palagi natatalo kasi hindi makita ng tao ang connection sa kanilang interest nung CHA-CHA, pero ang nakita ng tao, interest sa kanila. Kasi ang mga proposal dyan sa House last Congress, term extension eh. So, from 3 years, ang term ng congressman, mayor, governor, councilor, maging 5 years. So, hindi kasama sa term extension ng senador. Hindi sinama ang barangay. The same pa rin ng barangay, 3 years. So, syempre, malakas talaga ang suporta dyan ng mga congressman, governor, mayor, councilor sa CHA-CHA kasi dagdagan yung term nila.
Pero pag tinanong naman ng tao, paano ako iahon sa kahirapan kung dagdagan ng term nyo? Wala namang connection sa akin yun eh. Mhm. So, yun yung problema na nagpupush ng Chacha. Hindi nila mapaliwanag kung paano makabenepisyo ang tao dun sa Chacha. Mhm. There are also allegations po of vote buying, no? We've been hearing this from the news po, attorney, no, na pagkatapos silang pumirma, naghihintay po sila ng ayuda, and meron din mga nagsasabi na hindi naman daw ho nila naiintindihan yung kanila mga pinirmahan, no? What can you say about Yes, this po? yes. Nung narinig namin yan kay Congressman Edsel Agman na may nangbabayad ng 100 at later on kay Senator Amy Marcos, yung mga bayan muna chapters namin sa buong bansa ay pinakalat din namin at sinabi namin, alamin nyo nga kung totoo ito. Ang report nila sa ground, may mga ganong report ang pumirma na hindi naman nila maintindihan. Ang Mhm. sabi nga nung isa, akala ko lahat ng solo parent pipirma, akala ko lahat ng senior citizen pipirma. Tapos ang iba nagsabi na pinapangakuan sila ng ayuda. So pumirma sila. Mhm. So bawal kasi yon, Jen. Hindi pwedeng gamitin yung public funds para magngalap ng pirma at hindi, ang initiative kasi is a private initiative. Mhm. Hindi siya public purpose. So, hindi talaga pwede gamitin ang public funds dyan. At it can be questioned before the COMELEC and the Supreme Court kung sakaling maprubahan na marami sa mga pumirma ay tumanggap ng suhol o tumanggap ng mga public programs katulad ng TUPAD, katulad ng AIX o iba pang mga ayuda. Mhm. Opo, attorney, nabanggit nyo kanina, no, na dapat as early as now yung mga tutol dito kumilos na. On your end, sa inyo pong grupo, ano ho yung malinaw na gagawin ng bayan muna kaugnay ho nitong nangyayaring pag-push sa pag-amyenda sa ating saligang batas? Yes. Well, ang una muna, may mga forum na nilulunsad ngayon yung mga tutol sa Chacha, mga simbahan, mga obispo, mga eskwelahan, mga iba pang mga oposisyon naman, no? Na mga personalidad. Pupuntahan po yan, imbitado naman ang bayan muna sa ilang forums kasama yung iba pa. At may binubuo ngayon na anti-Chacha coalition ng ilang mga personalities, pambansang personalities. Ang pinaka-last na gawin ng bayan muna, syempre, uupos kami sa COMELEC at sa Korte Suprema dito. Pero kami naman, halimbawa, i-check namin yung mga pirma. Wala naman kaming pera o pondo ang bayan muna para i-check yan lahat-lahat. So kailangan namin ng katulong na ma-oppose ang Chacha sa bawat distrito. Kailangan namin ng lawyer o law student at mga petitioner sa bawat distrito para ma-TRO man lang ang 3% nila. Natanong mo kanina yan, Jen. Mhm. Pag walang 3% sa isang district, that's it. Tapos. Kasi sabi ng konstitusyon, pag walang 3%, walang PI, walang mga People's Initiative eh. Mhm. So, yun. At sana naman dyan sa Pampanga, sa Central Luzon, Nueva Ecija, Bulacan, may mga iba dyan na tutol. Sana maglunsad ng forum sa mga eskwelahan, sa simbahan. Willing naman kaming pumunta para ipaliwanag yung proseso at yung Chacha itself. At sana maka-generate ng mga lawyers at law students na handang pumunta sa COMELEC o sa korte para i-TRO itong pagproseso ng People's Initiative sa kada distrito. Mhm. So those are the things we're going to do. Importante siyempre ang awareness raising, kaya may mga imbitasyon na kami sa Negros, sa Bicol, sa iba pang sa Mindanao. So hopefully sa Luzon din, sa mga iba't ibang tutol, na especially sa church at sa mga ilang personalities. And hopefully mabuo itong anti-coalition sa buong bansa, anti-Chacha coalition sa buong bansa, para naman may active participation yung taong bayan sa laban sa isang Chacha na sa totoo lang lalong magpapasama sa kinabukasan, hindi lang natin, kundi yung mga anak natin, pag pinalitan ang konstitusyon.
Alright, thank you very much for sharing your thoughts at mag-iingat po kayo, sir. Maraming salamat po. Salamat, Jen. Thank you rin po. Kabalan, napin po yan ni Atty. Nery Colmenares, ang chairman ng Bayan Muna.